Ayan, good afternoon. Actually, hapon pa dito sa, nandito ko ngayon sa Sri Lanka. So, mag-check-in ko lang dito sa Mirage Hotel. Okay, so, time here is 4. Quarter to 4. Ayan. Yun, so, yun, parating lang namin. So, medyo mahabang biyahe. Around 2 hours. So far, yeah. So, dito na ako sa room ko. So, I'm gonna stay here for about 2.5 days. Flight na ako papunta Kuala Lumpur, then pauwi ng Pinas. So, I have 2 flights. Yeah. So, pakita ko sa inyo yung room dito sa Mirage Hotel, Sri Lanka. Okay, dito sa Colombo. Okay. So, yan. So, maluwang yung room. Ganda. Malinis naman. Actually, second time ko na rito mag-hotel dito. So, first time ko rito, medyo disappointed ako kasi medyo madumi. Especially yung mga beddings nila. So, ngayon, medyo malinis. Ayan. So, pakita ko sa inyo. There you go. So, ito yung entrance. Okay. Main door. So, same thing. Yung card niya. Yung nyo dito. At then, yung CR. So, maluwang dito yung yung CR nyo. So, may bathtub. There you go. So, malinis naman. Okay. So, ito. So, may kettle ka na rito. Then, fridge. Yun lang. Let's see about this fridge. Okay. Then, ayan. Dalawang higaan. So, hindi ko pa naayos yung aking luggage. Dito pa. Yung cabinet. So, medyo parang kulang sa maintenance. So, yan. Kung gusto mong plancha, so, may TV ka na rito. So, the good thing is, maganda yung view ko rito sa labas. Okay. So, yan. O, diba? Ang ganda ng view. Okay. So, sa kabila. There you go. So, ito yung Colombo. Guys. Okay. Medyo satisfied ako ngayon. Maganda. Maganda yung room. Ayan. So, mag-lunch pa lang ako ngayon. So, pupunta ako ng second floor. Nasa second floor ako ngayon. So, pupunta ako ng second floor doon yung resto nila. So, lunch muna ako. Okay. So, I'll see you guys mamaya. Okay? Pakita ko sa inyo kung ano yung pagkain nila rito. Okay? So, bye guys. God bless all.